Thank you. Hello! Saturday ngayon. Pupunta kami ngayon sa work ng anak ko. Malapit lang dito. Kaya nakasuot kami ng mga ganito kasi open house ng work niya. Tapos may mga palaro sa mga bata, may mga activities. Tapos yan. Ano ba yan? Tapos pupunta kami ng mga apo ko, maglalaro sila doon. O, diyan kami galing. Tapos yan. Doon lang sa may siguro mga 2 minutes walk. Yan. Ayan, natatanaw na nga yung jumping castle. May mga pauwi na nga. Ayan, dyan naka-assign si ng anak ko dito sa jumping castle. Oh, change your clothes. Ano? Pwede na muna. Ayan, dito kami upo. Kukuha kami ng sausage kasi gutom na mga bata. Ano yan? Free daw. Ayan, may mga chicken sila dito. Para may mga animals. Ha? Mabili pang headshot na mami. Thank you. Let's go. Let's go. Let's go to Tatay. Up. That's fine. Yeah, that's fine. Si Paula pala dito. Video kita, Paula, ha? Paula, i-video kita, ha? Ano dito? Kami. Ito na yung kinuha kong sandwich. Punta kami sa room ni nanay. Sa room ng anak ko kung saan siya nagwo-work. Dito nag-school si Carrie. Doon naman naka-assign sa kabilang building ang anak ko. Yan ang room. Yan ang room dito nagwo-work yung anak ko. Ito ang anak ko. Wow. Oh, look at nanay. Yes, nanay. Ayan. Mami. May buwan. Wow. Go!
Come. Yeah. Ito, artificial na grass. Ako naghihintay dito sa anak ay sa apo ko. Ayan. Umalis muna si yung manugang ko susunduin yung isa ko pang apo. Buti dito may mga shade. Ayaw pa ni Carrie. Let's go. Ayan, mag-slide na si Kimbel tsaka si Cass. Ito ayaw, oh. Ayaw ni Bunso. Oop! Ayan, nagusto na si Bunso. Ayaw pong umuwi ng apo ko, mga apo ko, sila na lang natitira. Napilitan tuloy yung ama. Napilitan yung tatay na samahan kasi ayaw niyang mag-isa. Ayan, pauwi na kami. Magtutun na. Paswan na. Ngayon lang natapos. Sumama na si yung anak ko. Ayan, uwi na kami. Ayan, pagkagaling namin sa work ng anak ko, nagpalit lang ng mga damit. Tapos yan, alis na naman. Naglaro ng mga bata. Kaya grabe ang mga paniki dito. Punong-puno. Oh. Grabe. First time ko makakita ng ganito kadaming
paniki. Laruan mga bata. Tapos doon, yan oh, may gym, may mini gym. Tapos na kami dito sa park, sa playground. Papunta na kami ngayon sa bahay ni na Miles kasi kakain kami ng pizza na gawa ng asawa niya. Ay, may kuyang sa daigdi. Ayan ang ginagawa niyang pizza. Paper, scissors. Wait. Two of you. Go. Cut. Go. Sanda pa yan. Oo, sa hindi yan. Nagagawa sa... Thank you. Yan, nilagay na sa oven. Then, second batch. Ayan, second batch. Kaya nga eh. Basta ito lang mga dito lang sila gumagaya ng mga ilalagay. Cute naman ito, oh. Tsaka yan, ano yan, pang alis ng langaw. Hindi yan, capsicum. Malaki ang lupa nila. Tatlat man! Magyan ng Carabao Tanlad, grass, oh. Mami. Oo, Carabao. Kultivo ng Carabao grass. Ay, passion. Passion fruit. Passion fruit. Tapos yan ang mangga niya. Train niya, no? Train track. Na kami sa Erico. Ano, grabe ka ni si mangga? Magturo ba? Hindi mo ang yung kapitbahay mo eh. Kasi nagkakulog Oh, nagkoro. Sayang. Ayan oh, mga nabulok lang yung mga mangga nung tagmangga. Ayan. Natapos na ang isa. Anong pizza yan? Oh. Patsam. Wow! Look at the vegetables.
Bye!